Magandang araw, Sir Casper. Bigyang pansin niyo naman po ang liham kong ito. Oras na mabasa mo. Asahan mong tahimik akong nakikinig nito. Matagal ko nang pinag-isipang ipadala rin ito sa iyong channel. Hinimay-himay ko muna bawat detalye para naman may maintindihan rin ang iyong mga tagapakinig sa YouTube channel mong ito. Ako nga po pala si Mara. 45 anyos na sa kasalukuyan. Tubong isla at doon na ako lumaki. Tubo na, doon pa lumaki. Kaya nang magdalaga ako ay sing-itim din ng mga aita. Pero maganda ako. Maging ang pangangatawan ko ay masasabi kong perpektong hugis ito. Hindi yan pagmamayabang o pagbubuhat ng sariling bangko. Nagiging proud lang ako sa sarili. Hindi ko rin naman ikinakahiya na sobrang itim ko. Dahil noong mapunta ako sa lungsod, napagtanto kong mas maputi pa pala ako kaysa sa mga taga-lungsod. Oo nga po pala mga kaswang. Naranasan niyo na bang habang nakahiga ay ramdam niyong may nakatitig sa inyo? Naranasan niyo na bang habang natutulog ay bigla na lamang kayong nagigising dahil parang may nakamata sa iyo at hindi mo maipaliwanag ang pakiramdam? Pakiwari mo ay sobrang bigat ng iyong katawan, pati ulo. Ganito ang naranasan ko noong mapunta ako ng Ilocos. Isang tricycle driver si Pane, ang aking naging asawa. Siya ang laging nasasakyan ko mula sa bahay ng amo papunta sa bakery. Noong nagtatrabaho pa lang ako ng kasambahay sa nasabing lugar. Isa akong may bahay ngayon na nakadepende at umaasa na lang sa asawa. Malalaki na ang aming mga anak ngayon. Ngunit ayaw pa ni Pani na pagtrabahuin ako dahil ang gusto niya ay alagaan ko lang siya pagdating niya. Pagsilbihan sa umaga at pagdating niya sa hapon. Sobrang siloso rin ni Pani at ayaw niyang may ibang lalaki na tumitingin sa akin. Minsan, nakakainis rin ngunit wala akong magawa dahil iyon talaga ang ugali niya. Nasanay na lang din ako sa itinagal-tagal na ng aming pagsasama. Panganay pa lang noon ang aking ipinagbubuntis. 5 buwan pa lamang ang aking tiyan noon. At dahil nasa loob lang naman ako lagi ng bahay, kahilig kong maghubad ng damit, lalo na sa tanghaling tapat. Kaya madalas nakabara lang ako at maiksing cotton short. Nakalak naman ang pintuan at mag-isa lang talaga ako sa loob. Si Pani kasi uuwi lang para kumain. Tapos balik na kaagad sa kanyang trabaho. Kapag buntis pa naman ay sobrang init ng katawan. Ngunit minsan sa pagtulog ko sa katanghaliang tapat ay magigising na lamang ako dahil sa tila may nakamasid sa akin. Magigising ako dahil sa sobrang sakit ng tiyan at paninigas nito. May minsang umuuwi si Pane at nadadatnan akong nakahubad. Nalumukot ang mukha nito na dinaig pang natalo sa sabong. Anong ginawa niyo ni Cardo? Bakit siya galing dito? Nakahubad ka pa talaga? Mga katanungan nito na nagpagulat sa akin. Kaloka ka naman Pane, sinong Cardo? Alam mo naman na lagi na talaga akong nakahubad, hindi ba? Kiinit kaya dito sa loob. Buti sana kung may ventilador tayo, iwala din naman. Reklamo ko. Tinignan pa ako nito mula ulo hanggang paa. Mas lalong uminit ang ulo. Kaya hindi ko na napigilang paliparin ang aking kamay. Dumapo iyon sa kanyang muka. Huwag mo akong ginaganyan ha. Pane, hindi ako magdadalawang isip na hiwalayan ka kung ganyan ka lang din. Inis na wika ko. Tila nahimas-masan rin naman ito. Kaya mabilis na humingi ng sorry. Niyakap-yakap ako nito at sinusuyo. Ano ba kasing ginawa ng Cardo na iyon at pulang-pula ang mga mata at pawis na pawis? Sambit nito.
Baka sa ibang lugar galing iyon. Inakala mo lang na dito. Wika ko. Hindi, dito talaga galing yon. Kitang kita ko. Giit nito. Hindi na ako umimik pa. Kapag pinatulan ko na naman baka sabihin pang guilty ako. Simula ng unang araw na naramdaman kong may sumisilip sa akin tuwing tulog ako, ay kahit sa gabi ay ramdam ko pa rin na may nakasilip sa akin. O kung minsan, bigla na lang akong magising at makaramdam ng pagkaasiwa na hindi ko alam. Minsan parang may bulong akong naririnig na nakakakilabot. Kaya ginigising ko na ang aking asawa kapag ganoon. Pani, gumising ka. Tawag ko sa aking asawa. Bakit? Malalim na ang gabi. Gising ka pa rin. Tanong nito. Pani, may tao yata sa labas. Wika ko. Natahimik ito at inikot ang kanyang paningin. Lumang lawanit ang aming dingding at may mga porsyon na may butas at hindi pumasok sa aking utak na posible palang may nakasilip doon. Sandali Mara, isarado mo ang pinto at lalabas ako. Wika nito at kinuha na ang kanyang itak at maingat na binuksan ang pinto. Isinara ko rin pabalik iyon at kinandado ayon sa kanyang bilin. Umikot ito sa likod ng bahay at dinig ko ang malutong nitong mura. Lintik kang aswang ka! Sigaw nito. At bigla na lang may bumagsak sa aming bakuran. Ilang sandali pa ay may kahabulan na ito. Kinabahan din ako dahil wala akong ideya kung ano ang kanyang naging kalaban. Kung magnanakaw ba o manyakis, hindi ko alam kaya nag-alala ako ng sobra. Iyon pala ay nakipaghabulan siya sa aswang na paiba-iba ang anyo at ilang beses pa siyang nilinlang. Nang habulin niya raw ito ay bigla na lamang naging aso. Tapos bigla na lang din mawawala sa kanyang paningin at huni na naman ng wakwak ang kanyang maririnig. Malayo na siya sa bahay nang maalala niyang mag-isa lang akong naiwan. Wala siyang magawa kundi ang bumalik sa aming bahay. Sa pag-aalalang may kasama pa itong ibang nilalang na naiwan. At ako ang pagdidiskitahan. Pani, nag-aalala ko sa iyo. Saan ka ba nakarating at ang tagal mong nakabalik? Reklamo ko. Hinabol ko ang aswang. Simula nito. Aswang? Hindi makapaniwalang sambit ko pabalik. Oo, may aswang na naninilip sa likod ng bahay natin. Kwento pa rin ito. Dahil doon ay tinakpan na niya kinabukasan din ang mga butas ng dingding namin. Duda ako ng mga panahong nararamdaman kong may nakatunghay sa akin. Sigurado akong ang aswang na iyon talaga ang may gawa. Nakikita mo ba kung anong itsura ng aswang, Pani? Makikilala mo ba? Tanong ko sa aking asawa. Hindi. Sobrang pangit ang mukha eh. At ang itim na nagbabaga ang mga mata. Pero ayon sa anyo, ay parang lalaki naman ang aswang na iyon. Kwento pa ng aking asawa. Kaya ikaw, huwag kang lalabas ng bahay hanggat hindi ako kasama. Lalo na sa hapon o gabi. Marami talagang nilalang ng dilim na naglipana sa lugar na ito. Iniingatan kitang huwag maengkanto. Ngunit pati yata ang aswang na iyon ay may lihim na pagnanasa sa iyo. Dagdag na wika ni Pani. Nabatukan ko ito sa pag-aakalang nagbibiro ito. Sino naman kasing loko ang magkakagusto o magpapantasya sa babaeng alabutete na sa laki ng tiyan. Kinabukasan doon, maagang nagising si Pani. Inayos niya lahat ng mga dingding na may butas na maliliit. Hindi rin niya mapagtanto kung bakit. Maraming maliliit na butas doon gayong
wala namang may maliliit na bata sa aming compound. Ang mga kapatid niya ay may mga kasama na rin sa buhay. Ngunit wala naman ang mga itong anak din. Wala din naman sigurong tao na may tamang pag-iisip ang bubutasan iyon ng walang masamang intensyon. Kapatirang Pani, inaayos mo pa pala ang dingding mo dyan sa likod? Tanong nang bigla na lamang sumipot sa aming harapan na si Cardo. Hindi man lang namin alam kung saan ito galing. Oo, kapatirang Cardo. Saan ka naman galing at bigla-bigla ka na lang sumisipot sa kung saan? Tanong ng aking asawa. Yung tandang ko kasi, hinahanap ko baka nagawi dito. Dahilan nito. Halatang balisa at tila wala pang tulog dahil sa malalim at namumulang mga mata. Nako, hindi yata nagawi dito at wala naman akong nakitang tandang na naligaw rito. Maliban sa akin na nakatali dyan sa aking harapan ng bahay. Sagot ng aking asawa. Nang magpaalam na ito ay sinundan pa ito ng titig ni Pani. Hanggang sa tuluyan na ito mawala sa aming paningin. Oh, bakit? Takang tanong ko sa naging reaksyon niya. Hindi kasi. Pansin ko lang sa kwarto na iyan. Simula noong umuwi galing ng lungsod ay lagi na lang parang wala sa sarili. Ang ipinagtataka ko pa isang beses, malinaw kong nakikita na nakasunod lang siya sa akin galing tindahan. Katanghali ang tapat noon. Pero pagliko ko sa may kanto, ando na siya, mas nauna sa akin ng halos 100 metro. At nang balikan ko ang kanto kung saan ko siya namataan, wala siya. At paglingon ko kung saan siya naglalakad, wala na rin siya. Mahabang kwento ng aking asawa. Baka namamalikmata ka lang, pinaglalaruan ka ng paligid. Wika ko. Hindi. Kausap ko pa siya sa tindahan. Pareho kami nang bibilhin. Pagkain ng aming tandang kaya imposibleng nagkamali ako. Paninindigan ito. Bigla akong napaisip. Kung hindi iyon guni-guni lang, baka may kakaibang katauhan ang taong iyan. Hindi kaya at aswang ang taong iyon, Pani? Tanong ko sa kanya. Tahimik lang siya at tila ba may malalim pang iniisip. Matapos siyang pagtatakpan ang dingding ay pumunta na ito sa kanyang pwesto, dala ang kanyang padyak. Balik na naman ako mag-isa sa loob ng bahay. Gaya ng bili ng aking asawa, sinisiguro kong laging nakakandado ang pintuan matapos kong gawin ang mga gawaing bahay sa labas at bago mamahinga. 10:00 pa lang ng umaga ay antok na ako. Ganyan daw kasi talaga kapag buntis. Pero sinisigurado ko din naman na nag-i-exercise ako sa umaga bago magkulong ng bahay. Gustuhin ko man na manood lang ng telebisyon ay hindi ko kayang pigilan ang pagbigat ng mga talukap ng aking mga mata. Para akong dinuduyan hanggang sa tuluyan na akong makatulog. Matagal-tagal na rin yata akong nakatulog nang bigla na lamang akong tila dinaganan ng kung anong mabigat na bagay. Na maging ang paghinga ko ay parang pinipigilan din. Pinilit kong maimulat ang aking mga mata kahit sobrang bigat. Ang alam ko kasi ay mag-isa lang ako, kaya walang ibang may tutulong sa akin. Sinubukan kong sumigaw upang marinig ng ibang hipag at bayaw ko na nasa kalapit bahay lang din naman namin. Subalit walang may namatawang tinig mula sa aking mga bibig. Umiiyak na ako sa pagod. Ramdam ko ang panunuyot ng aking lalamunan. Tagaktak na rin ang aking mga pawis at mas lalo pa yung naging mainit dahil sa nilalang na pakiramdam ko ay nakadagan pa rin sa akin. Sumasakit at tumitigas ang aking tiyan. Ramdam kong nai-stress na rin ang aking anak sa loob dahil sa pagwawala ko at pag-i-effort na makawala sa
Sumapang iyon. Dahil alam ko naman na parte lamang iyon ng aking panaginip. Wala na akong ibang ginawa pa kundi ang manalangin na lang. Kailangan ko pa rin makasurvive para sa anak. Kung hindi ko iyon kakayanin ay paniguradong mawawala ang sangkol sa aking sinapupunan. Kasama ko. At hindi ko iyon mapapayagan na mangyari. Hanggang sa narinig ko na ang boses ng aking asawa na tila ba may sinasaway. Narinig ko pa ang pangalan ng Cardo. At narinig ko rin ang boses nito na tila ba nasa ilalim ng aming mahabang silong. Putek! Anong ginagawa mo riyan, kapatirang Cardo? Abay, ikaw siguro ang naninilip sa asawa ko, ano? Tanong ni Pani dito. Malinaw ko itong naririnig kahit pa tulog na tulog ang aking diwa. Hindi, tinataboy ko lang ang aking tandang na sumuong dito sa inyong silong. Dinig kong dahilan ng kanyang kaibigan. Umalis ka riyan. Hindi na ako naniniwala sa iyo. Kanina ka pa. Puro katandang. Tatadya ka na kita dyan eh. Napipikong wika ng aking asawa. Ilang sandali pa ay narinig ko na itong kumatok ng pinto. Tsaka pa ako nagising ngunit pagod na pagod ang aking katawan. Pani, umuwi ka. Wika ko. Kaya pala mabigat talaga ang loob ko at gustong gusto nang umuwi. May masamang balak talaga sa iyo at sa bata natin ang Kardong na yan. Wika nito. Narinig yata kitang kausap ang taong iyon kanina. Hindi lang ako magising. Ewan ko din kung bakit. Basta galing ako sa bangungot at ang bigat kaya kanina ng buong katawan ko. Para akong mamamatay na. Kung hindi ka nga yata dumating ay malamang hindi pa ako magigising mula sa masamang bangungot na iyon. Mahabang litanya ko. Kailangan na talaga nating magkabit ng maraming bawang sa lahat ng parte ng bahay. Napaka-agresibo na ni Cardo at maging sa katanghalian ay nang aatake pa. Wika nito. Kaagad nga itong namili ng maraming bawang. Kinabitan na halos lahat ng sulok ng aming bahay at hindi na ito nagpapagabi pa ng uwi. Lagi na rin itong umuwi sa katanghaliang tapat. Nag-aalala ito at tila na kumpirma na talaga niyang isang aswang ang kanyang dating kaibigan na kasamahan sa construction. Dati naman daw hindi ganoon ang mga galaw ng Cardo na iyon. Nag-iba lang ang lahat ng makapagtrabaho sa ibang lugar. Nang gabing iyon ay kay aga naming nagkaroon ng panauhin. Mabangis at paikot-ikot sa bahay ang tiktek at halatang galit na galit batay sa huni nito. Marahil ay dahil hindi na ito makakapanilip. Hindi na ito makakalapit pa sa bahay dahil sa inilagay ni Pani na pangontra. At alam naming si Cardo ang aswang na iyon. Dito ka lang sa loob, Mara. Huwag na huwag kang lumabas kahit anong mangyari. Malalaman natin matapos ang gabi na ito kung ito na nga ba ang aswang na kaibigan ko. Wika nito at mabilis nang lumabas. Kaagad ko ring kinandado ang pintuan. Mag-ingat ka pa, Ania. Para sa aming mag-iina mo. Bilin ko rito. Oo naman, Mara. Alam kong kailangan niyo pa ako ng magiging anak natin. Kaya huwag kang mag-alala. Wika nito. Nang nasa bakuran na ito ay narinig kong napamura si Pani. Linti ka, Cardo. Parang wala tayong pinagsamahan noon ah. Naiingit ka ba dahil wala kang asawa? Galit na tanong ni Pani sa kung sino man. Yung mga hipag at bayaw ko sa kabilang bahay, kahit ganoon kaingay ang mga aso ay wala ang mga itong pakialam. Napakalakas pa rin ang volume ng TV. Animoy mga bingi. Ilang sandali pa ay narinig ko ng tila may hinahampas sa hangin ng aking asawa. Alam kong ang nilalang na iyon. Bukas, malalaman ko kung sino ka. Sigaw ng aking asawa matapos ang pakikipagbuno dito.
10 minutos pa ang nakalipas nang natahimik na sa labas. Maging si Pane ay tahimik na rin. Nang kumatok ito sa pintuan ay kaagad kong pinagbuksan. "Anong nangyari?" tanong ko kaagad. Sinabi niyang nataga niya ang aswang at malalaman niya kung sino ito dahil bukas na bukas rin ay pupuntahan niya ito sa mismong bahay nito. Kinabukasan nga ay pinuntahan niya ang bahay ni Cardo. Ngunit ang sabi ng ina nito ay wala na raw ang anak na binata dahil maaga itong bumiyahe patungong lungsod. Sinundo raw ng kapatid nito dahil may naghihintay na trabaho. Subalit hindi naniniwala si Pane dahil nakita niya ang suot na pantalon ni Cardo kahapon. Punong-puno ito ng dugo. At halatang kagabi lang nadagtaan. Batay sa tekstura ng mantsa. Napailing na lamang si Pane. Kumpirmado, aswang na nga ang kanyang kaibigan. Lumipas ang mga panahon. Wala na ang Cardong nagpakita sa aming lugar at magpasa hanggang ngayon ay hindi na ito bumalik pa. Nairaos naman ang aking panganay noon at sa awa ng Diyos ay normal naman ito. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng subaybay ngayon. Muli po, ako po pala si Mara ng taga Ilocos na. Ingat mga nagdoble.